Umuubod ang lasa. Your bacon. 2,000 years later. Story time! Dito sa may bangkal ng Davao City. Ang atong mga kabingka ay pinakasikat na burgeran diri sa sudad sa Davao. Napos rin outlet diri sa may bangkal, no? Diri napita ang Central Park. So dali ra kay matutulan ang Red Corner mga kabingka. So i-check lang ilang Facebook kung asa ilang mga outlet mga kabingka. So naman sila mga promo mo nang ni adto ko dring dapita, no? So ato ning mga kuan ang ilang mga promo mga kabingka. So napos sila buy one take one, na sila sa 15 at saka 30. Napos sila promo, no? Every 2 PM to 4 PM mga kabingka. Ato ning tistingan ang ilang burger diri sa Red Corner mga kabingka. Tara, mga unta. Sa aking YouTube channel mga kabingka na natakaroon diri sa sunod sa Red Corner mga kabingka. Mao ni akong gi-update mga kabingka, mao ni ang may one take one. Tapos ang price ng chicken is 310. Tapos kani 299. Tapos kani ang mo pila ni. So ato ning tinawon og worth it or not worth it ba. So let's go. Ako paila-ila ang akong kung tropa-tropa na silent language. Ito niya po. Ana-ana lang daw na siya. Ana-ana. Let's go. Ito niya kilawan. Buwan na din ha. Ano ilang burger daw mga kabingka. Anong daw tikwan. Ana ito yung sauce. Mas kami. Chop. Ayan na to. So, let's go. Panalo. Ba? Umuubod ang lasa. Nakoy naikapamilyar nga lasa ni. Basta di adapit sa may bahada, di ba? Basta di adapit sa bahada kung iladukot nga burgeran. Anak, ilado kayo. Sa may bahada ka na, all bitaw, may burgeran, di ako ikutin sana. Basta pamilya din siya. 100 pure beef. Ayun siya. Labit kayo. Oh.
Panado. The great is the great. Operator. Bupak na. Ano ba? Kailangan ito yung kain. Hindi siya maalat. Buwan siya. Tama-tama na gano'n. Hindi po sa tabi-angan. So para okay. So, dito mo-order niya ang pinaka ginatawag best and best ang chicken nila. Ano? Bukat-bukat siya ang chicken. Huh? Ano overton? Ano? Ang burger. Ano overton? Huh? Yes. Saya yung ano. Okay daw. Hindi sa gusto niya. Awa raw. Diyan. Ano yung cutest na burger, oh. Sinuwa na kaming the cutest burger. In town, gamay kayo. Pero, ayo iniis muli ang gamay kayo. Tanaw na to kung saan ka. Yummy ni. The smallest burger. The smallest burger in town, ha? Makaya lang lasa. Kumain ka ng chicken ito. Dalawa yan. Ha? Ang yan daw. Namit mo yung sauce. Ha? Ha? Demikian chicken ba? Kawan ito yung buwan niya. Ito may manok. Grabe, pernis. Ganun lang the cutest burger in town. Tapi the smallest burger in town. Demi apa?
Sarap. Kinaya ako. Ayan, hindi ako na. Huh? Sabi, hap kayo. Init ba? Panalo ginin na red fire. Ay! Enjoy ba? Enjoy siya. Lapis kayo. Kanyo? Pure beef. 100 pure beef hot. At ang akong susunod na kabanata mga kabinka. Ito po si DJ March and PCB. See you in next my vlog. Push ka. Saan mo yun mo? Okay na kayo. Bye-bye! Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.